Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung aming nga sa pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasanakan iti Barangay 31, Talingaan, City of Butues, Lawag City, Locos Norte, Philippines. At ito'y man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapagablaw tinimbag nga oras na imbag nga maabigat. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Daniel, Last Will Testament. No si ket dandanin matay, kada adda mapanawam nga sa nikwa, sa sino tagtawid. Di asawam, di agda anak mo, di katulong mo, wala sino. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Daniel, no anyat pakinaigan na iti Last Will Testament. Pagayam, entayon irugi dito yung pagkasalitaan ni pagayam tayong Daniel, ya? May panggap iti Last Will Testament. Anat pakainaigan ni Daniel iti Last Will Testament. Ada nga ta pawilan na, pagayamik. Okay, thank you. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Daniel, papagayami. Kung ano ito ay nalawag ng maganay. Dear Manong Nemi, nakurapay laeng ti kasasad ti panagbiag mi Manong Nemi, adda kamla ti makunang away. When magitaltalon ni tatang kaninanang gagangilang housewife akunada, agistimari ti unek ti balay, agdalus, agluto, aglaba, kenda dumapay, mangudir kada kami, Manong Nemi. Nagbatinggak lang Manong Nemi iti high school. Talpasan na tinulong ako ni tatang iti taltalon, iti bangkag, iti karayan, iti waig, agtaraken, agmula. Iri pa nagbarok Manong Nemi, agat gagangay nga sumagawi suwak mat nga sumirpat kadag iti mabalasang iti matlang lugar mi. Aging ka Manong Nemi, ang nga adda dimteng nga balikbayan, iti kabangibang nga barangay, kat nagpadayada. Apaw, tikat kaado nga tattao nga marak, napadayat walak balikbayan Manong Nemi. Nagpadayada, kat nagdinamag Manong Nemi, nga deta nga hawayano kit umay kano mangi kasar. Akat kastoon mo natin panag-iintar di kiti babalasang kada babalo Manong Nemi tap nagpresentar nga asawain deta nga medyo natainganan nga hawayano. Aging nga nakapilin Manong Nemi ket naangayan ti pakasar. Sakbay ti pakasar Manong Nemi naangay ti pasala. Akit medyo sagsagawi sa wakman nga nagsukat na sagsagay sa ito na sangon ti Charming. Ay, papanan, Daniel.
dinamag ni tatang. Kaya na magisaratang. Bisperas ti kasar ni Hawaiano lakay si Do. Sino nga lang ti nagasat nga nagbaling nga asawa na. O nagbalin tong asawa na. Susan kanut nagan na tatang. Susan. Ano nga barangay. Diyak man mo, basta Susan. Kita, ay, sus, nagasat na dyan nga Susan Dandanin sa kanong matayan na dyan nga Hawaiano. Amamog na Hawaiano lakasi daw. Isunti kang runan nga nalawat italtalon na dito lugar tayo. Di mo amoy nga ado di kiti mapanag-abang keng kuhanan ko. Ada caretaker di balay na kahit. Kaya nung hasta ng bakasyon, kita, padaya pa ito, padaya ito. Kita man palang imay nga may mga asawa. Balo siguro na tatang. Kung saan kat hindi burso na ko na maana jay agdamang asawa na. Kahit na kanong tagtalin na dito Kahit na kanong timatay dito, yung nga medya Hawaii. Gusta. Alakit nag-aasat na dyan nga Susan. Iso tagtawid, kada kiti mapanawan na, dyan takkel nga balay, nalawang nga lutek, hindi kiti daga, taltalon. Nag-aasat na tatang. Barbaring na makamamok tumatin, tagbaling nga manugang yun. Iti pa pang panakisala. Di ka pala mag-asasawa, barok. Tulungan na kindi ng tabangkak kin taltalon. Kadom tagtarakan ti dingwan no. Adda may gata, wano mailako ket urlungan mga gatang mo to ti arwatan kastaman nga adan to pakiasawam. Pakiasawam, pangasawam po nayo Aywan, pangasawam po ko. Manong nemi rapok-rapok. Nukas nga nagpasala dito away ka talagang di pa naidiso na jay dagom yun jay radyo puno. Di plaka. Taray, mapano, agungalop ka lagi di ba balasan. Alagat chiko, daggal-galgal, iti babel ka mo, yung Joseph Purot. Ngayon siya pasimple aklay man. Manong nemi, nakurso na dak, nga dagos ti mo ng insala. Isa da ito'y manong nemi, iyam amok ti bagik, mabalin ti makimamuading. Mabalin manong, sino ka kadi? Siya ni Daniel. Siya man ni Kathleen. Anong na may magustuwak ti ornos dagitingipan na nga napudaw. Narumpi dagiti bibig na. Nabiyag dagiti mata na. Opo, imalo ti pamagi na manong nemi. Saan nga nalukmeng sambat nga nakutong kalkalayangan na. Madlaw ko manong nemi nakinis ti kutis na. Ewan gayam, Kathleen. Amo mong ti asawain ni Ama Sido? Medyo nagkaradwarang kam ti high school. Nagasat niya. Una, gamot na makaasawa ti Hawaiano. Sika, ang ka nagpresenta ready? Ano kumamat ti Hawaiano? Abi nga di mo pagano ti Hawaiano ket adakkel ti balay na, adakkel ti adot nalawat dagada. Ket nung sublin ni Ama Sido di Hawaii, posible nga maala na ka, siyempre. Saan ka naman na nagsubli? No saan na nagsubli? Ket dito nilatan, siyempre ni Susan, agtawid ka dagit kay San Juan ni Ama Sido. Siguro. Happy nga siguro ka. Sigurado ko naman. Ada boyfriend mo? Kawampay. Pumayag tuman nagpasyari balayo. Tapay. Awmat masakit Umay ka masyarin. Una dito natan nga ibagakeng ka. Gabata na love at praise aking ka. I love you, Kathleen. Tsaka mo po makakit adult nubya. So, may misa lain. Sino? Sika. Diba? Nubya na ako, hindi ka ba sinungbatan? Sinungbatan ng lata na. Kasi kami manong name nagamam mo kini Kathleen. Aging kang pinashare ko ang paiso manong name isuna iti balay dam. Dito yung manong inulit ko yung bagakagawa na I love you. Naisungad batin, di bagay karagi naganak kinakakamsat na manong name. Wan, amamudak matuna yan. Nasing petak, tawan ti bisyo. Sinalang tam, nagradwarak lang ti high school. Tultulungak ni tatang, hindi bang kakentalon, nagtartarakan kam ti dingwen, baka kenkalding. Aging ka, manong naming inaklon na kon.
Kat kastongan ni talagsak ko manong name daklunan nak ni Kathleen. Wan, naarakop ko isuna. Nagkak dagiti lips na manong name nga nabayag ko nga nararapaap nga maagkak dagiti lips na. Kastongan ni talagsak ko manong name. Nagsipod ta. Siyempre, damo nga ayat. First love and last love. Nagkinari kami manong name nga nila yung patay. Timbaling nga magsina kada kami. Ingkarik kang kuha ng awan ti sabaling ayatek no sang isuna, awan to sabaling armak. Isun to tagbaling nga ina, dagiti anak ko. Isun to tagbaling nga asawa, karena iti bangunek nga pamilya. Kastamat ti ba nagkarina kanyak manon nemi. Daniel, itak lang agayat. Ket agayatak kang kanayon, siksikan tulaing, awan iti sabali. Agyaman no kasta, Kathleen. Aging ka manong nemi, nagsusuro ka nagmaneho, kat nadaan ti lisensya, kat gabot da tricycle ni auntie, ison ti paspasadak manong nemi dito ilimi. Ganun to ni Kathleen manong nemi, simbrek mata ka sa ribadura, iti may isang karinderya, iti sentro ti ili. Napapanak no kamat pagpaksiwan, pambanak pasyari ni Suna. Basta remet, di naaw-awatin manong name iti pagbayad ko. Siya tulad na tagbayad din. Kunana. Opo, libre. At dapat di ko digandawin manong name no kasta ng day off. Bas ko mamanak agpasada, agpaspasyar kami, agjoyride kami. Aglogan ni Sony iti sidecar, uno saan kat lumubon iti ayan ko, arakopen na. Mabang kami ti beach resort manong name, dito kami nga kinamatan iti kadaratan, sa kamto aglumbang, mapan tumapog iti baybay, agsinsinayo kami. Numalpas ton, mabandog kami, agkinamatan, agtukaw kamto nito nagti shed, manong name, agin narakop, agin nakek. Numabalin lang ako makinatan, mapasama ka na ta. Ubingak pa eh. Baka agsikuga, albasan na kung tinaktumat la ikasar. Man, ikasar ka. Agubrata pa lang duwa, agurnong ka, agurnong akman. Tapos na napimpita sa lang ting, bangunin ta ka pamilya. Agtutur ka, Daniel. Okay? Manupay nga rin nga tawin. Ako pa mga tawin ta. May isa, duwa, talo nga tawin. Nako, nagurit agri ka. Gusto, magbagisun to. Ag-matured ka to, nastak to man. Numabaling ko makinatan, mapasama ka na ta. Agtutur ka. Agtipil ka pa lang. Wen? Sige, gusto ko na. Di so. Iti may isang aldaw manong name na masaherok ni Susan. Iti asawa ni Ama Sido. Susan, ay, amamunak, asin na kumatasaan nga makamumukin ka. Si ka nagasat ng asawa ni Ama Sido. Kumusta mati panag-asawa yo, panagdan na yo? Eh, okay man. Oray no, ay kasag niit mo. Oray no, maparagsak na ka. Still kicking ako nada. Alam mo nadya kinalakay nan. Arig na sa ang pahin nga makapag na. Man, nataray pa lang. Nagagat nga, agpalingit ti bigat. Agpalingit pa ito rabiing. Sa bagay, nakiasawa ka matlaing kat, nga saan nga gapot na, ay ito, may suna, nagdidigat, gapo iti matawid mo to kengkwana. At nakarita, ora ibaga nga itek ni Ama Sido. Ang kito malamamati. Baka ti pamati yung tagtalin na nga kamot hawayano. Magpinustaan ta, handa ka mapagana sa lang. Hindi, ito, amang ko nakman. Ano serbi di ima na? Ano serbi di iwat na? Pingpinggeran na lata. Handa kang kanin na. No kayat mo. Ano? Padam lang, di dumapit ang lalaki nga magsulsulisog kanya. Diyak to kahit aliputan ni Ama Sido, ipatpatag ko. Mamati ka. Impasaksak ko di kas diyan, manong may pang sintirak. O renuwan ko na diyak tumadla kaya. Nagsiputan nila ang Kathleen, manong nemi, itipatpatag ko.
Aging ka manong name nga kalpasan ti makabulan na pasahirok man ni Susan. Sila naliday. Susan, sa malit lang kami ta. Naliday ka. Nagsabsabol ka tirag sa kala. Sa kala ita, maumakon. Maumangan niya. Naidalitan niya, Masido. Naidalitan. Abay. Kinalakay na na. Mga bali tanong mataya, nag-asawa kan to, dadakkel ka balayo, ken kas namaten, adot talon nyo. O, di siyempre, mga asawa kan dumating di sa bali, tay kapatadam, tapno, gunudan yung tumating din ng tawid mo. Iti Hawaiano. Aging gamanon na may timay sangal daw ang paragkuyok mi kini Kathleen na girlfriend ko. Naibaga na kanya. Nagkikata ko nito karinderya. Isumat lagayam nga kaano din na o di papag ko. Awang kamaten. Habang nagkikat ka. Nada sa bali nga magtrabaho wak. Ano trabaho mo? Sumrega nga katulong da Susan. Ano ya? Katulungan niya. Katulong. Susawa po ya. Di ba tada katulong da? Bakit ti katulong da? Sambat ka no akayat. Jay Hawaiano. Sino ti kayat na? Siya? Siya ti mga sister king ko na. Mga sister nga niya. Kanang sabi ni Susan. Masadot nga ni Susan. Siyempre, doon niya isuna. Siyempre, mga sa bali, mga sister, asawa lang. Katabi namin natin di balay da, kapag nga namapan di ospital. Agsubli-subli nga ti ospital, ngayon kaya di lakay, tagtilan di balay da, kami ti ospital. Sarong karang kanong malatan di doktor. Di mga alat hindi, private nurse. Siya nga rin kinasarita ni Susan. Ano pag-interesan nagbalin nga mga sikaso di may isang alakay. Dakal nga rin di sweldo. Dakal nga amang sweldo ti rinderya. Di ba? Nagtulagan nagtrabaho ta ang gurnong. Ito na maka-urnong tagat siyempre. Nakita na kan jalakay? Nakita na kidi na. Magamit mo sikat may isang pinagpilyan na idi. Hamat si kamat. Ladyak kayat? Ano ka mati sa mga pangayatan? Mangibaga ka man di rason? Kasi no, chansingan na ka na dyan alakay. Kapag ko matchansingan na. Ang damat ni Susan. No makaarim ka na damat ni Susan. Imbagak na ito tapno, nagpakadakin ka. Ipakadak. Ngayong jakit kidawan ti pa malubos mo. Gabot na napasa ko nga nagwin. Na di mo pala inyuanin mo na kanyak, sakbay nga nagwin ka. Gabutan mo ka manugot ka. Dakal nga rin ti sweldo. Dakal ti maurnong ko, kan maitulong ko, kananang, kandagiti kakamsad ko. Kasi lang nga rin, antak di abroad. Kasi na pangyari ka ti sweldo. May saka caregiver nga madak dito yung lugar tayo. Kanapi namin nga saan nga Susan di mga sikaso. Ba't siya nga doon, maanusan na. Asawa na siyempre, anusan na. No siya kuman ni Susan kas magarigan, siya kumapailangan adamat kwarta jalakay na pangsweldo na iti mga sikaso ken kuana. Isong hintong bigat. Agtrabaho tong sa jay. Umiyang ka. Tsaka mo, no, umiyanak. Dapat lang umiyanak at ano, damasapol dyan kay trabidi, da. Sila jak maawatan, nagiti sitwasyon eh. Abi ka di mo maawatan. Siyempre, ni Susan, asawa na dyan kay. Gapot asawa na, asawa, rumbeng asikaso na dyan, asawa na. Abi nga, katulong ti mga asikaso. Kitbak nang dangarod. Nasi ka kuman ni Susan. Rigat mo pa lang ti mga sikaso at anak asawa mo. Idin to ta damat kwartana. Ag pension met, adumat ti abang. Kanig talo na. Kitbak halat at katulungan na.
Senyorita nga rin isuna, senyora. Sige. Ano kami ti pagkadkadam? Yung mga no, jela kay kat makabail pa lang. Makabail nga. Baka pag sinublatan na kay kinisusan. Ano ti parang ipagarup mo kanyak, awan ti parang talik mo kanyak. No talagang ipatpatag na, Daniel, agtalag ka kanyak. Natamok, baka no kwartahan na ka na jela kay, tapadasan na kami. Sus! Nilagayin po doon ngayon, ayayatan, Daniel. Ayayatan ka, so gapo na nga rin nga, iliklik ka, timabaling nga pa kay sagmakam. Kano ayayatan na, agtalag ka kanyak. Sige. Mapilpilit kan sa amin. Sana ka mapilpilit. Mayatak, iti may sa kondisyon. Dapat kondisyon mo. Mayat ka manuno sa hanal, paskod nilang gwen, gan mayat, kahit ko talaga, takil di sweldo nga roon. Kas lak lang nagtrabaho di abroad. Bawa atam? Ano ito kondisyon mo? Kahit kung ganda mapasama ka na. Di ka man. Respetar mo di babae ka. Urayam ang asawa ta, taore kay kayat munton. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi kat kasladyak kursunad. Numuna ta, kantsawan tak manong nemi, dagiti padak nga tricycle driver. Daniel! Ay, Guryo. Nana, kumusta at mo pa sa daan? Dapat basit. Nangarod ka to aldaw kat talagang ado pasero eh. Kasi nga eh, akit na ka, damatin boundary para gasolina. En safety kon, boundary kat pang gasolina. Iyatan no, adan mapasada kita, ganat malama kita, panakabagi ko. Awang gayam, kumusta ka kini Kathleen? Anday, mamano kami nga kita eh. Apa yamin? Stay in sunan, di pagtrabahuan na. Akas caregiver. Abay katawa ka. Kasla isod ti asawa nila amasido. Abay ko nang tigas na. Katuwin, ni Susan, nakarelax, nakalain ng paspasya mamanjamul. Doon niya nga ron. Nabati mo't ni girlfriend mo, ngasot mga sikaso eh. Iti asawa ni Susan. Ano nga tat umubrada no ka doon nagtikwarto na dadas niya nga awan ni Susan. Nagpindas ni girlfriend mo. Mabalim pala dyan lang kayo, napigsa pala dyan. Agin siya sakit lang na dyan. Kaya na lang di makaraman di sa bali. Talna ka man, Goryo. Makagura ka. Imagine ma. Oh. Awan ni Susan. Ada dyan mo, nagpaspasyar, mamanag-shopping. Dududwa lang di kita ada dyan balayda. Nila kay Sido, kay ni Kathleen. Ano naman yung mapasama? Kita nga kit. Diba, kitikit aramidan pare, ha? Mapangga, agsiim, ha? Palawlaw nga si Iman, dati lawlaw ti balay na kay Sido. Kasi nung kumarag nga makita kit adada jonen. Mamalimad nga, mapanggag tugtog. Mabumasarong karan ni Kathleen sa dyan. Tao mo dyan balay, din kapasyarin na. Mabaling nga tatakas dyan. Mabuling. Apigad nga saan? Nagtumangkid nga rin pa siya rin. Kahit no umyan sa jay, umyan stay in, umyan ka matnukan. Balingad ka rin. Ano ka sa kapsot ka na ya? Baka duwang ano ka na babae. Pati ni Susan, pakiragragpid mo. Gabata saan nga makabail dyan ka. Hamat ka na makabail na, kumat pagdanagat. Hindi mo kayat. No, ni Susan to ti maasawa, kalpasan ng matay dyan lakay. Di na kayo ito kadwa tagtawid. May amon ni Kathleen. Panawang kamalang Guryo. Sulisog ka, wano sa irot. Tag sa irot, apang panunot mo. Kinun ko na kamarong na yun. Enin to tadak dito balay, kastama ng titapik. Namangmangan kami manong nemi. Kumusta dyan kaya nayat mo? Ha, Daniel? Tatang, kumusta ni Kathleen unak? Okay mo siguro. Saan nga gawa dyan balay da? Gabot stay in sa dyan nga ron. One day off na. Check mo na mo.
Nakita ko ni Susan na minsan. Kung naman lang naawan asawa na. Paisi-isi. Iso ko makakitirumbay nga mga sikaso di asawa na, iso nga rin asawa na. Ngam sama na kahit ni Susan datang. Gabot adamat kwarta di lakay nga pangtandan da ti mga sikaso ken kuana. Pukas lang supayin ti asawa ni ama Sido. Nga ti kito sawan. Ni Kathleen, iso ti kasla asawa ni Sido ko na. Datang mo. Amusta, dahil tama rin ti topic, jay paggat pasadaan ti tricycle. Siyak manin ti topic da. Itama rin, dito ba? Ikas tama rin. Awang gas nagsakbay bro. Hamangan mat kid din no. Na nabsugin ni Ama Sido nga ng chan-chan-sing. Gani, Kathleen. Nalitata, nagurukit ti panunod na. Eh, pingamin ti kasi ti panagsasawa, ibagbag ang anak mo. Ha, Sido. Nga Sido. Kanagam kang kinaapo Sido ay Sidro ko naman. Isidro. Sa mo kasabsabidungan ti panunot ni Daniel. Amangan nagmula ti panunot na kita agkaryar. Amam no mapan rumaot iti yan na Ama Sido kita mapan na guyod-guyod nga irwar ni Kathleen. Manong Nemi. Saan nga tal na ti panunot ko eh. Kasi lang ma-imagine ko Manong Nemi. Nga no as-asikasuhan siyempre ni Kathleen nila Ama Sido. Diyan ka mo di sitwasyon eh. Saan ka di mo makabangon? No kasano no, giblang. Di ati bayan na. Nga mapaniti CR. Uno, ikargana yung wheelchair, no damon wheelchair na, sana idurun. Kasano nga ron, isot magbuko. So, ang mga mo to, agchansim na jay Hawaiano. Baka nung sa aprusan ng tulopo ni Kathleen. Wano saan kat aprusan na dyan barukong na. Susapo. Manong na yung minapang ko pinasyar, iti may isang arabi. Isusan manong na yung iti timbandag, iti tawa. Sino da ita? Apay, Rabi, Susan. Ni Daniel detoy. Oy, Daniel, apay. O may kukumpasyaran ginubiak, may iliwak yung kuha na eh. Susapo. Alam na. Sige, mabitlahin. Hinlukat na tikate, Manong Nemi. Ang kagbaybay ka, buhay, mabit ka lang sarita kini Kathleen. Inundi kami na yan na takas ng oras. Inaiba nito ni Ama Sido. Apay Ama Sido ko lang lata. Kana lang harod. Sweetheart ko lang ko. Comment. Nakabangbang luka, Susan. Apay ko nga, katsuan alam bang luwak lata. Saka kita ka-shoot nga nag-sleeveless. Ito siguro nagkurso na daan kayo kani Ama Sido niya. Kakaida kang harod kina Ama Sido. Apay ko magkaida kami. Damukod ko ang kwarto Damot bukod na kwarto. Di saan nga naidalit, saan nga masakit, saan nga nagsakit, okay, met, katkaida kami. Agasaw kam nga ron. May tagat. Di namat kahit nga tagtalin at yung ospital. Sa bagay na pimpinas pat kindi at adam to eh. Hindi ospital ko ma. Nagrigat agad yung ospital. Wala naman damat agad yung private room. Aircon pa eh. Kati aircon ba tila? Naman siya doon naka-aircon. Ay nangarad ni Kathleen. Pero ka, tapukawak. Kathleen! Ayan mo! Adag dito eh. At iti kwarto nila kay ko. Ano bra na? Tsaka mo, makapaspamasahe nila kay. Abi nga sa nga sikat mang masahe. Pamparakon pato. Kat asawang. Ano serbi na nga rin na kwarta na nga sweldoan? Masweldoan. Kat nagdakil ti sweldo ni Kathleen. Kaslada nga rin jay Singapore nga susweldo ti. Binulan, manod ko nam. Dahil tat kinayat, di girlfriend mo. Takila sweldo. Isulitan eh. Ay! Daniel! Mailiwak yan ka eh. Ako matikarot cellphone mo, kan cellphone ko, tapos tinawag ta ko ma. Di ka mga gumatang. Tapos tinawag kayo, makapagkinumusta kayo. Ngayon, panawang kito yan. Papanang nga ro din. Di na kung di kwarto ko.
Kathleen. Susan. Siya ganun di mangitulod ka ni boyfriend mo, Chikit. Iklagi mo nga ila ka. Kumusta di asawak? Nakaturo kan? Kalpasan nga? Kalpasan nga, nabulon ko. Sige, panawan kayo na. Oy, ta kayo ha. Ado, bakante nga kwarton to eh. Baka no. Ano ka bakante? Saan dapat kwarton siya? Bahala kayo. Naumyang ka dito yan, Daniel. Nagkaida kayo kini Kathleen. Hindi makapanawan man nun name ni Susan. Inarakop ko kay na ko. Ala, ano ito angot mo? Apay. Anong angot ko? Agat lakay. Ano agat lakay? Naglukukan. Kasi nung di agat lakay, di angot mo. Dandalin sa 24 hours nga, dakat asidig na. Ano yung talaga trabaho ng kikuana? Siyak timang pakan kikuana. Subsubuan? Haan? Siyak tim, mapan, mangitid kanin na. Si kapit nagluto? Haan? Ada, sa bali akatulong dito eh. Saan ka mga lang tal-talo? Upat kami. Ada sa bali ti para laba, sa bali mati para luto, para dalos. Di lang asaan si kasuki, di lakay. Kahit, ano itong barangor kang kuwana? Kahit iserbiyak Siyak ti mapan mangipan sa jayag kanan na. Inuman na, pagtumarag. Numarag digos. Kat, digusan. Kakatuwa na. Susapo ko, nagtupa namin. Ano naman yung problema? Ura na sa nagchansing. Manakim dyan lakay. Amo kang mawatan na. Amo na ka respeta rin. Baka na-inlove kang gan. Muna na-inlove ka matan kang kuwana. Daniel, nabimbita sa langin, no? Noon niya. Nukas naman lang di pampanunutin. Mamet sa langin, no? Nagsinatan. Ano ito ko lang? Manitikas ito yung relasyon eh. Ngawan ti pa nagtalik. Diyan kadimat ko nakin ka. Nagtalik ka kanyak. Naturid ka, mangibaga, nagsinatan, kapot na. Siguro. Gusto ko nak. At yan na ka na dyan lakay. Uno saan ka, baka dapin, napasabak ka na kayo. Baka na kayo nagkakaida, imbas kang Susan. No dahi taman ti pamatin. Ngawan ti mabalin ko. Diyak kayat, ti kayat ayat, ngawan ti pa nagtalik na kanyak. So nakastang hamoy, katan ti pa naghatap mo. Nasinsi at langin o sinatan. Diyak kahit nga sinata, Kathleen, ikatan nga ron ti anyaman na panagatap mo, nga mading nga atap. Iba't patig ka. Iba't patig kami. No talagang iba't patig na. Nagikat kantoy. Kanagasawatan. Ada pang ikasarmon kanyak. Ada nakasagadan ka din nga pangibalayam kanyak. No adan pagikasar mo kanyak. Kaya adan balay nga pag naidan ta. Nga kompleto alikamen. Napindas ka balay. Sige, mayatak. Agkasartan. Dahil ka dito rarapaapin. Adamat arapaap ko, Daniel. Isungarod nga gumubrak. Isungarod ka slagam ubrak di abroad. Ulitek, no kayat mo ang gasawatan. Sige. Nga madakin kan, lisap sa pulek. Balay, nga kompleto talikamen. Ambisyosa ka. Ada ambisyon ko. Saan ang ambisyosa? Sika, ada ambisyon mo? Tila mga asawa kanya, hindi ka pa nakasagana. Tataragahan lang tibagik. Kasta kagayam. Nga niya. Ambisyosa? Anak ambisyosa? Adara paap ko.
Tiya sa pulik ng mga yat kanyak, kat da pa nagtalik na kanyak, man nakaawat. Babali mo tigawid. Kathleen, ano ya? I'm sorry. Abi kang sorry ka. Diyan kahit nga mapukaw ka. Gusto nga diyan kahit nagsinata. Rubeng nga awatin ti sitwasyon. Agtalig ka kanyak, Daniel. Sige. Agtalig ka kanya. I can ulitek, I'm sorry. Okay? Mawatan ka. No damang basol mo, hindi mo pa inaramid, si papakawana kung ken ka. Mabaling ka di garukupin ka. Gitati-tati mat narukupin na ka. Si kaman namin. I love you. Nakaiirot pa ng arakop ko kayo kuha naman nung namikit na rignak mat data ang arakop. Balas di arakop na kanyak. Naglana nga napahot na kanibibig mi. Inutuyan ti kwarto. Dahil taka ka manin. Di ka makatututo. Nung mabalil na kumakit, nagtutur ka. Naging gaman nung nemi nga nagtimek tilakay. Kathleen! Kathleen! Ni ama si Do. Ikawit ka. Lotam nulatan di Kate. Sikan doon lang mangilak. At akandado na, di ba? Apay awagan na ka dilakay. Bakit na ka naman yun? Kathleen! Mabit lang! Ama si Do, umaya ko. Ay, kawit ka. Ano naman ang tibagana? Kanda kayo. Kapakpakaw mo, itay. Danugan kan. Sorry, nakon. Bye. Good night. Manong namin limag antiriknak. Masapulag tali na iti panagtalik ko kini Kathleen. Kabigatan naman nung nemi, dinamag ni tatang no anyat na pasamak, iti panagpasyero ko kini Kathleen. Okay, matang. Okay, matnog din dinamag dito yung lugar tayo nga nagbalinan nga duwat asawa ni ama si Do. Tatang mat. Nakanado ko man ti chismoso no saan yung binukbukudan. Ay, saan nga chismis detoy? Bas nga ninanang ko matagbaling nga chismosa na kayo man. Katpun no, madamdamag ko mangmangig ko nga ron. Sabi nga ron saan ko mangig, kat sandang ipangpangig ka. Duwa ti asawa ni ama si Do, maramid na reta at baknang nga ron, pensyonado, nalawat talon na. At dapay dakila kwarta na iti bangko. Apay amuyo, kitasot damag nga ron. At da kwarta na iti bangko. Joint account na kini Susan. Dakba na mo, handan sa nga inagan ni Susan. Baka ni Kathleen ti nakanagan. Joint account na kini si Do. Lala ni tatang, ano, sabidungan niyo na ti panunot ko. Ibagbag labang mangig ko. Panawan kay manlaing. Pagka panawan, nagtulungan na dito. Sa bali mo't kamubrayo ngamin. Impas ko mga aksokay naging mula tayo. Sa bali mo't ibagbagayo. Sumardan kailangan nga rudan na. Dito pagsasaritanin, dito nga banag. Masuro mo na. Ito na minsan manong nemi nga adala pang guginata nga paspartes ti tricycle motor manong nemi nga awan dito ilimi na panag iti syudan. Iti panaglugang ko ti tricycle manong nemi ti jak intugot ti tricycle ko gabuta dangarod da perdina. Nakita ni Susan. Pinasardin ko ti tricycle. Pare, umbit lang. Sardin mo man. Paigid mo. Pare. Nadala namin kitaek. Ni Susan nga peso. Nadagwapo man ang name niya. Kinaduha na nga. Rimwari ti hotel. Lipliputan ni Susan ti asawa na. Taan niya ako mga rodkat.
Hamat nga makabaylan dyan lakay. Pinagunya. Susan! Nakigtut. Pinaguray nak manong Nemi. Imasadik. Abing takad to eh. At daw may kukumanggatangin. Nakita ka matin. Malasing ka eh. Pamanam nga ron. At daw magkugatangin nga ron. Mabaling nga dumsag ka lang. Apay, basta dumsag ka lang. Kasi akong di magpletikan ka. Pare, Brad, dito si plete na. Keep the change. Dimsagak ka. Ala, saan ka tulungan nagkipulpulongin ah? Ano ka matipulong ko? Baka makadanon ka ni ama si Do, ng asawa. Mawa talaga tamat siguro. Sa pulag tiraksak eh, naserbi ng arti kwarta nga, dakanyak, nung jak usarin. Si kapayad siguro nagbayad ng hotel eh. Baka mabulsaan pa dyan partner mo. Guwapo ah. Baka sunod tagbaling asawak na matay ni Sikdo. Di pala siya ko ma. Loko ka kadadabat ni Kathleen. Nagibulong ako. Wala siya nagibulong si Kamet. Para may rindam. Pasuksukan na pa ya. Alam mo ate mo. Talori mo? Ada ka di, nakala kwarta nila kay si Dodi Bangko. Napanak nag-withdraw nga ron. Ada kanya ti ATM na. Baka, abing nga, saan nga joint account? Tapos tamat ko na, ang yung tumaminsanan ko na naman. Diyan ka mo ta. Namin talo nga, da abogado nga napansan di pala. Pinayaban na. Abogado? Baka pararamin na na last will testament na. Last will testament? Dandanin matay siguro. Dandanin matay. Da kami doon kini Richard yung asawa. Apo! Talik mo pa eh. Nag-asat kalaga ng asawa at hawayano niya. Hanggang bale, may ranot ba yung girlfriend mo? Apay, nagdagkal sweldo na. Kasla napanagtrabaho ti abroad. Walak man. Baka rekalwat pa yung lakay ko na. Una, lalano pa chansing. Naling ang chansing ni Mama si Do. Ano? Ang karawa na dyan, pinger. Aramid na natang deta ni Kathleen. Hamutay nga raw. Awa, nabayag ba't nga sa anak in masadig kang kuwana. At ano masadig kang nuka, edi ka talaga nga nakurimay. Baka kastama tayo ramid na ni Kathleen. Sabi-sabidugan na ti panunod ko. Sige na, thank you. Hinawat mo deta, ti kagipulpulong mo yun. Ngayon sa bagay, ora gipulong ka. Anat maramidan dyan lakay. Ewan eh, matmatayin. Pinatas ko man nga pinasyar manong name ni Kathleen. Oh, bagman ta Aldo ti papasyar mo. Kahit ko kumamakita dyan lakay. Tapay. Di mo kadikayat, ngayon mamunak. Sige. Barbareng no, si Bibiyag pelaeng katagasawa ta. Alain ta nga, agbading nga ninong ta. Baka regalwan na tatidagaw. Nga ta? Di nakamad lang. Oh, dahil ta ka man yung Daniel. Ada siguro mang masabsabido ng panunot mo. Posible nga saan nakamasagid man. Kat gagangay no, atibayik agad siyempre. Makalabay na, may gaman na tisikat ko. Kahit mamana ano ko mga rutaw, malasyana. Imbilang ko kaslapan nakaamak, isuna. Anak bet awag na kanya. Tiyak ko na kadimalang, nikat mo, di ba nagatap mo? Nagsasalud-sudak lang si Kamet, sweetheart. Ni Susan na yan, ha? Tapahan man na nagbalug, ha? O, matsabaling obra na dyan, no? No makapangantibigaten, agdigusen, ring nga si ring cellphone na, dapat ka chat na, at dapat ka video call na. Di ka kahit mo makita sila kay? Kahit ko, sige. May ka silad na.
iti silid manong nemi na urnos na dalus. Kasla unag ti hospital. Nagadong makita nga agas manong nemi. Kurang na lang nga maswero ti lakay. Magpaturog sa amin. Ba't danda ni sa matahin? Tsaka na mo. Nakaringan. Tata? Liat naman kayam kaduam. Iso ni Daniel, tata. Nabuhay pa rin ko yung magbagak ka na kayo. Gururnong kami, ta. Ito makurunong kami. Iso doon di pa nagkasarmi. Daniel. Tata, kumusta kayo? Kami lamat matay at ito nagkasar kami kini Kathleen kat alam na kayo ito nga ninong. Ala kito rin matayak to ninong daktulat na. Nagbiag kayo ba lang tata. Api ngamin di kayo mapanti ospital. Ito asikasuan na kayo ti doktor nga mangagas tapno maedad kada kayo to susto nga treatment. Kasi naman di magbagada nga dito yung klatan. Naasikaso met ni Kathleen kanyak. Di kami nanak. Tata, agsusuldon naggayam sa maysa, uri nga tanong saan na kasulduan. No, kasapulan nyo ito serbisyo, kas anak yo. Di asikasuan kayo. Ano serbi ngamin di asawa yo, tata? Ano serbi di asawa? Agad asawa klata. Awal serbi ng arod nga asawa. Nagkamali ka nga rod ati, pinili. Wal nga rod. No kuma namamok din ni Kathleen, di ka di sukumat pinilik. Ay, padi Maawara ng lukan ti girlfriend. Iyam sa bagay, saka mo naman lang nagamamok ni Kathleen, hindi pasala, hindi bisperas ti kasaryo ni Susan. Naasikaso na to, girlfriend mo, Barok. Ipateg mo iso na. Sa mga saksaktan. Saan ka ito nga babae nga madaan iti kaskan kuha ng asawa. Kapag naasikaso. Iso karoon nga gamyaman nagta. Iso isagot to ni Apo Diyos nga para kanya, tata. Ninong. Ninong ko namin na ta. Anakan na kami kasar. O niyampay na mapasamak ti malagkasarmi. Alam. Awang gayam. Daniel. Nagtaltalon ka. Tinultulungan ni tatang taltalon. Magkitaltalon ni tatang mo. Baka sa ami ka din nga talon na. Taltalunan na. Saan siguro tata? Taham nga dito pagkabawangan na. Di at the knowledge mo may panggit dito talon. Uwan tata. Di ka kumat agbasa ko mga aminti kolehyo baro. Kumat kwarta. Ala, ngam kayat mo ito nagbasa. Kayat ko, tata. Anong ito kaurso ti kayat mo? Baling agriculture. Malakit na siya ito kas tabarok. Hinit ko kada kayo, ti bendisyon ko. Wala kayo ito tag-asawa. Napintas ito ti kasasadyo, basta napudnot itong galmay sa kada kayo. Kinamuyo nga si Kaswen. Noan yaman ti, may isagot kada kayo. Ay, hindi kayo susahon na ta. Lala. Mamuam tutsong bata sa lutsod mo. Kaya? Kahit kumanintagin na na. Kathleen. Tata. Napudnoon ay ka ni Daniel. Ikatimtan yaman na panagatap mo kayong kuhana. Kahit si ka Daniel, ikatimtan yaman na panagatap mo met ka ni Kathleen. Nakaimbag na ito'y. Kahit nakasad ka, tayo sundag malin na sawam. Ay kamanak, tata. Sige, inakaro din. Alawan. Di mo makatanagan ni Kathleen. Agtalin nito na siya, isunan dito'y. Okay na. Ano naman ang limag antiriknak. Nalawlawan ti panunod ko kapag nakasalita kayo mismo, tata. Ikatinda niya man na panagatap mo, Maro. Tinapod nung hayat at panagtalik na itipat-patik na.
Kalpasan ti makabulan manong nemi nagdinamagan dito lugar mi anatayen ni Amasido. Nakadado manong nemi dagiti rumwar sumrek iti balayda nga mapan lamay makidong ahon. Kastamat kada kami manong nemi nga asosasyon ti tricycle. Kapag kami nagagandaan manong nemi. Kat uray manong nemi hawayano tinatay gagangamit lang adara tayo ko na tayong kontribusyon nga maited. Takas tama tiramidin da manong nemi nagkimatang kami mat manong nemi ti sabong. Inay corona naggapo ka na kami. Di ba kas daawak manong? Ada damat na ni Kathleen ti adda ti sibay ti lungon. Manong nemi ni Amasido. Nag-iinarasaas na gini tao. Kasla na jay, caregiver na isumutin ti asawa na kayo. Sa ayan ti asawa na. Sambat ngagtal na iti ayan ti lungon. Nimit Kathleen anda. Di mas pasabak. Buno, dungat nagbaling nga asawa rito nga hawayano. Tinatawad sa asawan na gito eh. Duha kanot nagbaling nga asawa na. Kathleen, Daniel, ni Susan, adalad ta na jay. Ako mati sa bahali nga magbantay, di siyak. Mati kanumat noon ti magbantay. Siya nga rin ti pagbaga di kita tatawa ka na ito eh. Yung ginara sa asda na siya kahanot asawa na. Mabaam na tayo na. Nagbalingan na patag kanyak ni Amasido. Iti wala nasurok na makatawin. Nga ni sa kaso kisuna. Imbilang ko nga ma. Gabuta. Imbilang lakbat nga anak. Sana kang imbilang asawa. Talugan ka kahit mo. Baka ugnan na ni Ninong. Danugan na. Nagyaman nagtimay kayo. Abis siya katagyaman sa ang ni Susan. Magharap ni Susan, di siya. Ure, di kitipada kang tricycle driver manong nemi. Kastat salita da. Are, hanggang masakasaktan Si kamaning guryo, sa bidungan manin, sa iruman manin, panunod ko. Kasi namin di mangmangig ko eh. Nagbaling nga doon ang asawa ni Amasido. Di Susan ka ni Kathleen. Katin, di ada-ada nga mangibat patagkang kuhana ni Kathleen. Agtalaga ka ni Kathleen. Nakasalita ka mismo ni Amasido sakbay nga natay. Makabulan tinapalabas. Kasta? Ala, kitaan tayo ito. Si Ime. Aging ka manong nemi nga kalpasan ti makabulan sipud na itabonen tilakay. Siyempre, awanin turumbing asikasun pa ni Kathleen. Nagawi din ito balayda. Napanak, nagdibalayda manong nemi, nagpasyar. Sino masapol mo anak ko? Tata, siyempre, ni Kathleen, umay ko pasyarin. Awan dito ni Kathleen. Ang galing nga nagawid kalpasan ti tamon. Matin niya si kasuna sa dyan. May pinayaban ti abogado. Abogado? Aday so na ita di balay da. Dahil di Amasido. Apay, ada abogado na ngayap keng kuwana. Jakmanan mo. Pinayaban ka no di abogado siya. Naman na. Hindi mapangga sa dyan. Maamom no. Anya ti mapaspasamak sa dyan. Sige tata. Kahit kung kami na makita kung makasalita ti kaya nayat ko ti anak yo. Pinaburbur ko ti tricycle ko manong naming iti norong iti balay da Amasido. Nakalukat ti gate manong naming sarik ko ti tricycle ko. Timsagat. Nakigtutak. Mangig ko agrarayaw ni. Aglalao ni Susan. Kaya ka ta. Saan ka punto na ito, attorney? Saan ka punto na ito?
Saan ka mundo? Niapay nga ta. Sino ka apa ni Susan? Siyempre ka ni abogado kan da Susan kan ni Kathleen. Mangalak ka sa baling nga abogado. Saan ka bali na? Saan ka bali na ito? Sweetie ka nga abogado. Awan ti mabalinta, Susan. Gabuta na ito itinaudi. Akasuratan ni Inted ni Amasido na binirmaan na. Ngim siyak ti asawa ni Amasido. Siyak ti asawa na. Siyak ti rubing ang tawid. Siyak ti asawa na. Ngim sa balimet, tiniinagan ka na gito'y pagsanikwana. Nimet Kathleen. Pati di balay, apay nga awang pulos ti kukuha. Pati kwarta ti bangko. Apay awang kukuha. Apay awang na turne. Awan ti maaramid tayo. Sot kayat ti aking kuka ka na gito eh. Nikat kahit nasawan nga, awanin ti karbaga kaya ito nga balay. Agsalita kay kin Kathleen. No, kahit mo nagyan doon, baka sikat nagbalik nga katulong na. Anya! Agbaliktad ka sila! Hayop ka, Kathleen. Nagtalkan ka. Liniputan na. Awan di mo kita pagbagam. Nagbalinak lang nga na siya at kani Amasido. Inasikaso. Amin nga, kayat na nga panangasikaso, inaramit ko. Pati ti bagi, minten mo! No, dadat pamatim, awan mabalin ko. Impaanak ko ti bagi, kina Amasido. Impaamahan naman ti bagi na kanyak. Samo mabalaw, jay lakay. Kapot imbes ko mga sika nga asawa na tagserbikan ko na. Ngayon, nangahala ka sa bali. Awang magdanagam, Susan. Taorin no siyak man tininaga namin. Kwarta di bangko, dito nga balay, kaya nagititalon. Ibingayan ka. Ibingayan, nak. Oh. Naman makungkunam. Itad ko kaya nga na jay dado mga paset ti talon. Basta mapalat sa mga alhabog ka. Masama na kuka amin, gabot sa asawa na. Isod ka mo ng organ na kay asawa king kuana, nga nagsakripisyo ka nang tibagik king kuana. Uri na saan ko makakayat, takayin ko orte, tawid, kinamak lang na. Abi nga sika, abi nga sika. Mapalat sa maling abogado, in the room kayo. Timbal talaw manong nemi ni Susan, kat inkamakam manong nemi, ngayon baga ni Kathleen. Susan! Dagiti arwatem! Iyan pa ka mon! Kahit mong sawa, nagsublikan to pala dito ay. Oy! Ingkaalan hindi ka arwatem! Ngayon saan nga nagtaltalek manong nemi? Daniel, nabalik ka? Hampay unay. Na para kami di balayo kat ang bagada ng takan to eh. So, mayak. Si ka ni Daniel, una torne. And indragpi dito ni Amasido sakbay nga natay. Yung paisurat na kanyak sana pinirmaan. Mabaling ko ibasa para ka na kayo? Ibasa ko maitan yung paawag ako kumatin hanggang nga Daniel eh. Yung may kamaten. Torne, kunan ito eh. Kada kayo, Daniel, ken Kathleen. Sapay kuma, tada ito na itad kada kayo, nga sani ko ket tagibinan nyo. Agbalik kayo kumamit ka na siya, itipatay nyo tao, tanuan yaman, itikrasya nga nipahay kada kayo. Ipayumat, itipatay ang tao. Agyam-yamanak munay, ken Kathleen, iti ananos mo nga si kaso kaniyak, ket nagasat ka, tanamadan ka tikas kini Daniel, anong pudnoon ay ken ka. Oh, insurat ko na so, indiktar na, sa ako insurat, sana pinirmahan. At saan ba't na makasurat idin? Ngayon indiktar na ka na ito. O, tap, tumamante kayo, alam nyo, basahin nyo. No, kaya tiyumatang i-transfer, Kathleen, nga mairaman ni Daniel, nga may transfer iti kawid mo, magsanikuan, mabaling nga rin din tayo. Sampay, attorney,
aguni kam tukan ada kayo. Una pala kasar kami kananta niya. Uy, kasar kayo na? Alandak tuwa ninong nyo. Pakamon na kanto abogado. Manong nimi saan nga nagriri dikit asid nga kamagyan ni Amasido. Kan kastamaten dikit anak na nga da Hawaii. Gabot kastoy nga desisyon ti Amada. Gabot ing kamang ni Susan manong nimi ti abogado ngem awan tinaramidan ni Susan. Ing kama na pa iti reklamo na kada kiti kakabagyan ni Amasido agramo matan dikit anak na da Hawaii. Ngem awanen tinaramidan na. Gabot talaga nga ti kaya nayat ko manong nimi tinagbali nga nagtawid dagiti sa Nikuwa di Amasido. Ni Kathleen nga nangas-asikaso ken kuana alang ipaay iti pamateg iti maysa nga anak iti ama. Nagkalaysa kami manong name kasla kalaysa ti Hawaiano. Kung nangarod kanya di tricycle driver nga pahadak idigit. Daniel! Ay, Guryo. So, nakagasat kasi ka. Gamutan na tayo di Hawaiano, si kamot ti mga asawa ka na, asawa na. Kat no danugan ka, Guryo. Daniel, aparay, urin no, nabaknang ka na, hindi ka mangliplipat ka na kami. Oo na, problema yun. Nanaruro ka na kayo ng tricycle driver nga dati ka pa kakadwa. Naguni kailangan kanyo na ito problema yun. Gasim no manong hektarya talon na siya. At tapayin balay yun. Tapay kwartayo di bangko. Ana, inigusyo mo. Agamat nag-iuso na siya. Nagbasa ak. Ora, nag-asawa kami ni Kathleen, nagbasa ak, kina agriculture. Tapno, napinpinas diba nakaasikaso na kiting impatawid na ka na kami, nataltalo mo nung daga. Manong nami nagkasar kami, kat nagnayad kami siyempre titawid mi nga balay ti Hawaiano, manong nami. Agit ni Susan manon nemi nga balo de di Amasido alagit di saan nga agriri may mata nagpakpakaasi nga oray met sang kabasit lakan ti ramaran na alagit kas nagtulagan mi ti asawak inikkan mi met lang so naman nemi ti panakabagi na tapno damat pagnamayan na adamat den asawa na manon nemi nga nakaasawa iti sugador ken babaero. Edin to tada kami kiniya Kathleen anong nami ket nadan kami ti talungan na kalbasangan nakapaggraduarat ti kinagkultura pinaduras kon manong nami ti tawid mi nga talon ket adumatan ti tulungan mi nga umay patulong kada kami. Natulungak di kakabsat ko manong nami datatang kininanang saan na makitaltalon kabuta imbingayag mi ida iti panakukuwadan nga talon. Kastamatan di kitinaganak ni Kathleen manong name. Dahito iti pakasaritak manong name kadagyaman ak launa iti anus mo nang ibasa kanagyaman ak unay kinapod Diyos na nadanak ti kas ni Kathleen anak kapudpud no unay. Nga nagbaling nga napudno, nagbaling nga nasiyat ket nadaan iti bunga anasiyat iti kinasiyat na. Agasmet iti panakaawat ko na nakagasgasak met nga nadaan ti asawa kas ken ko Sabi ko mata na daan mediti adal nga naibati kan pagsarmingan ti biag dati pakasarita. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Daniel. Thank you mat kan ka Daniel iti inburay mga pakasaritaan iti kinapudnom kani Kathleen iti likodan nga damat panagat atap mo gabota siyempre hanga maliklikan na kita mga sairo iti panunot mo. Kaya nakagasgas ka peso tanadaan katikas ni Kathleen nga asawa. Ngam sa mo nga ibaganto, virgin mit lang hindi nagikomiso na. Sigurado virgin nga ba ito talaga nga nasingpet. Ayan, di ba? Okay, thank you. Kada kita amin nga nag-comment, maraming salamat po.